Ang sibuyas, ang pinakamatandang gulay sa buong mundo na nakultivate. Katunayan, ginamit ito ng mga Romano, Grego, at ng iba't ibang tribo. Ilang libong taon na ang nakakalipas bilang remedy sa mga karamdaman tulad ng headache, heart disease, mouth sores, at iba pa. Sa kasalukuyan, marami nang naisagawang pag-aaral tungkol sa components ng sibuyas at mga posibleng benepisyo nito sa ating katawan. At yan ang ating pag-uusapan sa video na ito. Number 1. Enhances eye health. Nakakatulong ang sulfur content ng sibuyas para sa improvement ng lens ng mga mata. Ini-stimulate nito ang production ng glutathione na siyang nagsisilbi bilang antioxidant at tumutulong upang mapababa ang risk ng glaucoma, cataract at macular degeneration, habang ang selenium naman na taglay nito ay sumusuporta sa vitamin E upang protektahan ang mga cell na nasa ating mga mata. Number 2, controls blood sugar. May significant effect ang pagkain ng sibuyas para sa mga taong may diabetes o pre-diabetes. Ang mga specific compounds na matatagpuan sa sibuyas tulad na lamang ng quercetin at sulfur compounds ay mayroong anti-diabetic effects. Ang mga compounds kasi na ito ay nag-i-interact sa mga cells ng small intestine, pancreas, skeletal muscle, fat tissue, at liver para makontrol ang blood sugar regulation sa buong katawan. Number 3, fights cancer. Dahil sa quercetin at fisetin content ng sibuyas ay may antioxidant, cytotoxic, at anti-inflammatory properties ito. Nakakatulong ito laban sa oxidative cell damage na nagsisilbing key factor sa pagdevelop ng cancer. Sa review ng 26 studies, napatunayang ang mga tao na kumakain ng sibuyas ay may lower risk pagdating sa pagkakaroon ng stomach cancer. Ang onionin A naman na matatagpuan sa sibuyas ay napatunayang ring nakakababa ng chance for tumor development at nakakapagpabagal ng spread ng ovarian at lung cancer. Number 4, boost bone density. Although dairy foods ang mas nakakatanggap ng credits pagdating sa bone health, nakakatulong rin ang sibuyas sa pagsuporta rito. Pinaniniwalaang nakakatulong sa pagbawas ng oxidative stress, pagboost ng antioxidant, at pagbawas ng bone loss ang sibuyas. Dahil rito, maaari nitong ma-prevent ang pagkakaroon ng osteoporosis at ma-boost ang bone density. Dagdag pa dyan, na-demonstrate ng isang study na ang mga kababaihang nasa older stage na madalas kumain ng sibuyas ay may more than 20% decreased risk ng pagkakaroon ng hip fracture kumpara sa mga hindi kumakain nito. Number 5, benefits heart health. Ang quercetin content ng sibuyas ay may potent anti-inflammatory property na nakakatulong sa pagpapababa ng high blood pressure at nag-i-inhibit ng enzymatic activity ng thrombin upang maiwasan ang blood clots. Meron din itong kakayahan na magpababa ng cholesterol levels. Sa isang study na nag-i-involve ng 54 na babaeng may PCOS na pag-alaman ng pagkonsume ng maraming raw red onions sa loob ng 8 weeks ay nakakapagpababa ng total at bad cholesterol kumpara sa hindi kumakain ng sibuyas. Lahat ng ito ay nakakatulong upang makaiwas sa heart disease. Number 6, protects the brain. May brain protective impact at memory-enhancing effect ang extract ng balat ng sibuyas. Ayon sa mga researchers, ito ay maaaring i-associate sa kakayahan nitong pataasin ang antioxidant levels sa brain at mag-inhibit ng certain enzymes at pathways. In turn, makakatulong ito para maiwasan ang Alzheimer's disease. Ano nga ba ang mas magandang kainin? Hilaw o lutong sibuyas? Well, napaka-healthy ng sibuyas, mapahilaw man o luto.
Subalit mas mataas ang levels ng organic sulfur compounds nito kapag hindi niluto. Base pa sa isang pag-aaral, mas mataas rin ang flavonoid concentration sa outer layers ng sibuyas. Kaya naman siguraduhin kapag binabalatan ito ay kaunti lamang ang tanggaling layer dito. Sa kabila ng mga benepisyong ito, may ilang mga bagay pa rin tayong dapat alalahanin sa pagkain ng sibuyas dahil may cases na maaari kang maka-experience ng side effects. Kaya't para maging aware ka ay pag-usapan na rin natin ang mga ito. Number 1, irritates the eyes. Naluluha ka rin ba tuwing naghihiwa ng sibuyas? Dahil ito sa isang sulfur metabolite na tinatawag na lacrimatory factor o LF na nagsisilbing chemical defense mechanism ng sibuyas. Ang LF ay volatile. Ibig sabihin ay mabilis itong mag-evaporate. Kaya naman umaabot ito sa ating mga mata at nakakapagdulot ng irritation. Pero may paraan para maiwasan ito. Pwede mong i-chill ang sibuyas for 30 minutes bago ito hiwain. Number 2, may activate allergic reaction. Nagtataglay ng diallyl disulfide at lipid transfer protein ang sibuyas. Ang mga compound na ito ay maaaring mag-cause ng allergy symptoms tulad ng asthma, nasal congestion, rashes, runny nose, at itchy eyes. Number 3, triggers IBS or irritable bowel syndrome. Ang sibuyas ay may fructans, isang specific type ng carbohydrates. Hindi naman ito nakakasama sa ating health in general, pero maaari nitong matrigger ang symptoms ng mga taong may IBS. Ilan sa mga symptoms na ito ay abdominal pain, bloating, cramping, at pagkakaroon ng abnormal bowel movements. Kaya't kung meron ka ng kondisyon na ito, ay mas mabuting ihinto ang pagkain ng sibuyas temporarily or permanently. Number 4, may cause heartburn. Nai-stimulate ng sibuyas, lalo na ng hilaw na sibuyas, ang production ng acid sa stomach. Ang extra acid na ito ay maaaring magpataas ng risk ng pagkakaroon ng heartburn para sa mga taong may GERD o gastroesophageal reflux disease, kung saan ang acid sa iyong stomach ay babalik sa esophagus na magre-resulta sa burning sensation na mararamdaman sa iyong dibdib.